Amo ay. Amo. Ay! Amo. Bago pa ka mo? Sumalag pa po yan. Amo ay. Amo? Slack. Nakakapagpalit ka. Bumi ka. Oh. Oh. Sige na. Ting. Oh. Ano, sige na. Tapang mo yun. Tapang mo na. Kuya Vince. Wala pa yan. Totoo. Oo, naghati naman Sabi mo, hindi ka na magduduyan. Naghati naman. Tamat yung pamala. Ako ako ngayon. Bol. Hindi na. May ninay nyo tayo. Ang baby, tapos iniwan. Oh. Ba't pumatay? Ayaw mo. Ay, snack po, snack. Dahil, tignan mo. Try ka dun sa... Tapos yung mga nasa ulo. Ano sa cellphone ko? Anong gagawin mo bukas tayo? Ha? Wala ata, kung doon na tayo. Nagbalik na ako. Wala na? Daraling ko sa balik mo? Ha? Daraling ko ng balik. Ito mo, huli na naman. Daraling mo yung balik mo. Kaya mo pala pinatapos mo. Araw mo, pinatapos mo. Ay. Ano gagawin niya? Ano gumano ng balata? Oo na lang, ano? Matulog ka, magkaberi ka naman ito. Oo, baka pumunta ka. Tukate lang yun kung ilang kamoy. Kamali naman ako ng sa'yo ako. Tigas. Matigas. Hindi naman kape yung ano. Ano ko, dadayuin nyo si ano? Sino? Bird. Eh? Bird. Oo, kasi mapapabilis yung daan. Yun ang plano ko. Mag-dedicate yung let's get. Ang gagawin ko. Ang let's get. Sayang yun. Takto lang pala yung halo. Takto lang yung halo. Dito, manipit na dito. Ngayon Ngayon lang naman ang agresibo magturo. Oo. Yan, naista ka dito. Wala na dito. Kita naman eh. Ito, may konti Eh, dito. naista ka tubig? Oo. Eh, natabangan niya. Ayun. Gawin na tayo ng dalawa. Oo. Nakasunod na rin ako. Tagay ng tibagan. Hmm? Tagay ng Ayun lang. Hindi lang yan? Labasin mo lang yan?
Tapos pupukin na. Bali ako, di ba? Mas balik ako. Pero kung di mo tapasin yan, ibag talaga yan. Tatapasin mo lang siya. Bay palo. Kaya nga, malalagot na pagkain. Kaya yung partner na, para takma ko. Ngayon na. Di na ako ng palipakan. Pumutok na. Delikado nga may nagtutuyan dyan. Ang mga ganyan nagtuturok-turok na. Dito ako. Dito ako. Turok na na. Ano ba ito para isip mo? Ano ba isip mo? Bimbing. Bimbing. Kapito lang. Tama? Talaga tayo nagpunta? Talaga? Bakit kilala ko ano? Mura naman. Kaya naman. Ito. Mura ano. Alam mo na lang, baka may tangga na naman. Ano bumili pa naman? Hindi pa bilang ba? Iwang. May binabak. Binabak na lang. Binabak? Ay, isa lang yata yung isa yata yung bigyan mo. Oo, rosas kaya. Binalik na. Di ba yung humiram? Nandito. Binalik ko ito. Kanya-kanya. May binabak. Bagong bili yun. Stock ka na. Dati pa dahil pala ang bili. Dami na nagmakti. Uy. Ano ito bilang? Makti, bakit dahil mo binara? Ayaw mo. Bago pa ako. Wala naman ganyan ba na? Dali ka na. Ano ba? Dali ka na. Sinatapos yung sila. Yung mga baba. Alin? Ang naman yung vlog, katapos na pala. Ah, moy! Dala mo yung ano? Dala mo pa eh. Doorknob na lang tayo. Talagang last day na namin ngayon. Mamaya yung doorknob na. Ating iwanan mo. Kaya ka kayo. Ay, baka di may kabis eh, siyempre. Tuliro rin yung utak niyan eh. Ako nga, kahit hindi ako nag-ano dyan, tuliro rin yung utak niya. Tuliro talaga yung utak, tuliro talaga. Parang makakalimutan mo na yung pasunod-sunod. Nakakalimutan mo na nga, ang hindi ko nakakalimutan, yung gwapo ako. Ang talon talaga. Ang talon. Ang talagang nagdala dyan. Yan yung gusto mo? Ano po? Kaya mo, bigyan kita. Kaya mo? Wala ka.
Why? Ano kasi ito kay ate ka? Wait lang. Ano kasi yun? Anak niya, yung ako niya. Anak kata niya, ano? Dilabli. Pati daw, palitan natin para magbago. Kampong ko lang. Ikantay ko lang na. Kasi siya na. Kampong na lang ka. Ay, nasumtukin mo yan. Kiss na. Nasumtukin mo. Ano na lang ako? Order na lang ako dyan. Ano yan? Ano yan, Tay? Ano yan? Case? Yun. Ay, may update ako tayo. Screen ako. Oo. Ito na, may update ako. Palitan ko nga. Balik natin doon, samahan kita. Doon sa intro. Sponsor ka na rin, Kuya Jong. Pagbalik natin doon. Kuya Jong na Samahan kita doon. Sandaan lang naman yan. Kaso, ang ano ko dito, manipis ako marunong. Depende, may yung manipis. Alin tayo? Hindi ako marunong tanggal. Sila ang tagal. Sila ang tatanggal niyan, sila nagkakabit. Kung umorder, si Jan daw, siya nagkabit na. Oo. Doon na lang natin, maghihintay ka pa. Ano yung pahin mo? May 100, may 150. Ay, sa pagrakot? Sa pagrakot, Rika, sa pagrakot, kung nag-iba kita, 200. LCD to mismo. Eh, kami nga. LCD to mismo. Bako mo na itong, natugal sa LCD ko, bako mo na itong, hindi yung tempered. Pag nag-order ka ng tempered, nasa 80 o ano. Bukas, tayo magkakalian. Ano lang doon? Ang kasama mo, tatlo na naman tayo sa motor. Kasama mo yan. Dito nga sa'yo, dapat dalawa lang sa motor. Dalawa lang. Ito lang dalawa. Iwan natin yan dito. Tayong dalawa. Kayo dalawa, ikaw mag-drive. Sige ka mag-drive. Iwanan si Rika. Hindi ako marunong mag-drive. Kaya pag-drive mo ko ng dalawa na yan. Gawin mong tatlo yan. Yan ako lupi. Malungkot na nga si Rika doon sa kanila. Ang tagal daw bumalik. Ano sabi ba ni Kanoli? Tilong sabi. Tatlo pala naman ah. Itong araw pa lang yata. Eh, ako daraw. Dalawa na. Lima na nga. Lima na talaga. Binibilang talaga. Binilang talaga yung araw ah. Maaga pa daw sa gumigising. Dapat alam mo muna kami. Nagpapatanahalik ka. Kung sakali pa, ngayon kami pangapat. Tatlong ano lang sana, kaya lang, hindi makakilos sa ano kasi nakahilip lang yun, nakapisya na sa motor sa loob. Kasi huwag kayo alis na hindi matapos yun. Matapos yun, taon tayo magkita-kita ulit. Hindi. Uwi na sa tatay. Hindi, pili ko may magte-trending akong vlog eh, nararamdaman ko sa balata. Meron, magte-trending. Pag-umpad kami mga tipo. Abangan. Sa market. Pag nagpahilan ka, ganun lang yan ang vlog. Puro lang ganun ang vlog. Hindi lang isang taon na violation ng YouTube. Magkano? Sa ligas ko ba? Ano siya? Maingat kayo dyan. Biyahe. Oo. Gusto mo na si Rika. Oo. Dito na ako sa patay dito sa ano. Ito? Bukas? Hapon. Kailan gagawin yung sabi?
Tinawagan si tatay bigla eh. Amo nay? Amo? Amo, Nay? Ako nanay? Sa soft drinks. Merienda. Soft drinks yun kuya. Nanay. Amo. Di mo na, baka gusto mo naman. Tapos na. Naman man kasi galing. Ayaw man nila kumuha. Yung galing. Amo na. Oo. Tapos na. Amo na. Sige na, Nay. Dadait ka? Dali po. Sa palangganan ay. Huwag kang malungkot. Narating kami. Pamamay nila pa nga si tatay. Tayin ko nga yung ano dito. Pamanila pa si tatay. Udma. Ingat. Amo ay. Bye-bye.